channel sa Patis Vlog is gawa po ako ng bagong EDC po, and also ito pala yung ano, actually it is for an EDC camper, right? So it is for my camper, for my lunchbox camper. So in other words, pang coffee kit box, right? So actually DIY lang ito. So DIY lang kasi ito. So ayun, ito yung pala yung ano, ito pala yung ano, yung iba kasi meron silang mga Stanley coffee box, right? So nakikita niyo sa picture, nakikita niyo sa picture, di ba, may Stanley coffee box or kitchen box, right? So parang maliit na kitchen yan. So at madadala mo siya kahit saan. So may pang camper talaga siya. So pang picnic or pang picnic or pang camping talaga siya. So since bisikleta yung gamit ko, so since pwede ko siya mailagay doon sa aking pannier bag, right? So pero I think malaki kasi siya eh. So I think maghahanap ako ng mas maliit para mas kasya talaga siya doon sa akin ano. So medyo maliit lang at saka medyo maliit na siya at saka marami pa at saka malaki siya at saka marami siya mapaglagyan. Okay, so ito po pala. Okay, so ito po pala yung Top Styler by InStyler. So ayun, siya yung brand pala niya. So malaki siya, right? So pwede siyang gawin pang coffee, pwede siyang gawin pang coffee box or coffee kit, right? And then also pang lunch, pang cooking set, at dito ilagay yung mga cooking set. So ito siya. So ang nakaganda nito, meron siyang InStyler din sa ano talaga. So branded po pala siya. So actually made by durable material din siya. So yun siya, saan pala nito, correct? Ito siya. So ito pala siya dito. So medyo malaki at saka nilinis ko na ito. So actually before ko nakapag-isip na gagawin ko itong pang camper na lagayan ng ating mga kitchen set or pang coffee set, right? Ito, so ito yung mga nilagyan ko dito, yung nilalagay ko dito yung aking mga bike tools at saka yung mga bike accessories, mga parts at saka mga peripherals. So ganun siya, ginagamit ko itong ganito. So ngayon, let's take a closer look for this one. So kung ano ang makakasya dito sa loob, right? So okay, so ilipat muna tayo ng iba pang angle para mas makita po niyo para mas kita niyo po lalo yung ano, yung itong DIY na kitchen box, right? Kitchen case, okay? Lipat po tayo ng iba pang angle, okay? So okay, nandito na po pala tayo sa ano, iba pang angle. So ito, para makita nyo lalo, so ito po pala yung brand niya. So Top Styler by InStyler. At saka dito makikita nyo rin, diba, makikita nyo rin dito yung kanyang logo na InStyler, right? Ang ganda, diba? So branded po talaga ito, at multi-use po ito. So kung ano mo paglalagyan mo dito, pwede, right? So ayun, napaka durable niya at saka waterproof pala ito. So hindi siya waterproof kasi hindi ito mapag-ano sa loob. So ito pala yung ano niya, so loob niya. So meron siyang mesh pocket dito. So kung ano yung gusto mo ilalagay dito, at meron pa dito. So talagang malaki talaga siya, right? So kung ano ang dapat mailalagay dito na pang kitchen utensils or products. So right, so ayun, kukuha ko ng mga items na mga ginagamit ko sa aking pag-bike picnic, right? So okay, so ngayon ay subukan po natin at ilagay po natin dito, okay? So okay, nandito na po pala yung lahat ng mga essentials na pwede kong ilagay po dito. So unang-una po dito ay itong maliit na lunchbox na ito, na pwede mo siyang ilagay dito or pwede mo siyang ilagay din dito. So ngayon dito ko siya ilalagay, right? So pagkatapos
mayroon akong straw dito. So, pwede ko siyang dalawang straw yan. Isang straight at isang fold, right? So, dito ko rin siya ilalagay. So, ayan po siya. So, pasok na po siya dyan. And then also, ito yung aking utensils, yung plastic na kutsara at tinidor at saka itong chopsticks, right? Isang pair ng chopsticks. So, pwede gamitin yan pang siomai, right? So, ngayon, ito siya. At dito ko siya, pwede ko siyang ilagay dito or pwede ko siyang ilagay. So, para may space pa ako. So, para may space pa ako, dito ko siya ilalagay. So, ilalagay ko muna siya dyan. Right? Ilagay ko siya, and then also this one right here, ilagay ko siya dito sa gilid na meron pang space dito sa gilid. So, ayun siya, at naipasok ko na siya dyan sa gilid. Yung straw, since foldable naman yung straw, no need to worry about it. Okay, so and also my spoon and fork, which is also used for camping. It is a multi-use, and it is also this one right here, at you can pang dyan. So, okay na, at meron siyang can opener po. Meron din po siyang can opener dyan, right? So, as you can see, may can opener po siya. So, dito ko siya ilalagay. So, next is also, I have this coffee mug. Foldable coffee mug right there, and also, where I put also this one right here. But, I think, it's not gonna work it. Okay, so, I just have to make it hindi na siya may pasok. So ngayon, ito mas mapasok ko pa ito dito. So mas maipapasok ko pa siya. So mas maipasok ko pa siya. So yun siya. And then that one right there, so pasok pa rin siya. So I think itong ganito, kasyang-kasya pa siya dito. So I think dito ko ilalagay yung niya. Dito ko siya ilalagay yung aking coffee mug na hindi na right? So alam niyo naman na kailangan talaga ng iba pang coffee mug para lang makapagkape ka. Alright. So ayan, napasok yung so it needs to be ganyan. Okay. It is to na-shake yung kanya. So it is to be ganyan talaga. So kapag naipasok mo na siya, so ngayon pwede mo siya ipasok ulit dito, at ayan, naipasok mo rin siya dito sa lagayan, right? And then also pwede ka pa maglagay ng kahit ano pa dito. So it's because wala na siyang space, kasi nga inilagay ko itong aking coffee mug, itong coffee insulated mug, right? So itong insulated mug na ito, so itong coffee insulated bag na ito, right? So na ginagamit ko. So maganda naman siya, tsaka Saudi dyan galing kasi. So yan, ganda siya, maganda din pala siya gagamitin. Okay, maganda din pala siya. Ano mo lang siya dito, pagkatapos pwede ka nang gamitin. So pwede pa naman siya pwede mo siya hindi gagamitin, right? Pwede mo siya hindi gagamitin. So ayun siya. So step aside dyan, at saka meron ka pang space, at saka makapaglagay ka pa ng cooking set dyan. Makapaglagay ka pa ng cooking set dito sa loob, right? So ayun siya. So ayun nga, at saka pwede na natin siyang i-close, pero hirap i-close kasi meron siyang ganito. So ano siya, and then also ayan, nakapag-close na siya. And then ayan, at meron ka na instant na coffee kitchen box, right? Coffee box or kitchen box, right? So marami ka pang maipapaglalagay nito kung maliit lang. So minimalistic camper cooking set, right? Minimalistic camper cooking set. So pwede mo siyang ilagay dito, pwede mo siyang ilagay dyan, and then also itong baso na ito, pwede mo na siyang ilagay dito yung baso. So wala namang problema. Talaga. So ano, pasok siya dyan, right? So pasok siya, and then also ganyan nga, and then there you go, good to go. At saka
okay na yun, okay na itong ganito. So right, so kasi nga wala akong Stanley na cooking set, Stanley na cooking case or coffee case, right? So ayun siya, ito po pala yung aking cooking set, okay, from Top Styler by InStyler. So okay na naman siya gagamitin, right? So ayun siya. So kung gusto mo siyang kunin lahat, so lumabas na siya. Okay, ito siya, and then also itong foldable baso na ito, right? And then also there you go, and then meron ka ng baso. And then after that, pwede mo siyang ulit fold mo siya, and then itong straw at saka yung foldable coffee mug na ito, right, na pwede mo siyang gamitin kahit saan, right? So ayun siya, okay, pwede mo siyang gagamitin kahit saan. Ayan, buksan mo lang siya at saka pwede mo lagay yung coffee dito, right? So before mo siya, kailangan mo siyang talaga ganito, pasok mo siya dyan, and then meron ka na instant na pang coffee mug, right? And then also there you go, and there you have it. So yan siya, and then also your lunch box, right? Foldable lunch box. Ito siyang foldable lunch box na ito, okay siya gagamitin, right? So and then best part of it also is you can close it, right? And then also this one right here is also good, okay, good for products, right? So nice. Okay, so so lipat na po tayo ng iba pang angle para sa ending po natin, para sa aking outro, okay? So okay, yun po yun. Okay, yun po yun, at saka yun, ginagamit ko siya para sa aking camper, right? So by camper or either iba pang mga camper dyan. So kung naghahanap kayo ng mga DIY na pang so siya. So ayun, okay, mas okay ito. So ayun siya. So ayun na nga. So ayun po yung aking DIY po na camper tawag doon. So hindi ko alam, basta camper box, right? So camper box for a kitchen box or coffee box. So kasi hindi siya box, so kitchen case or coffee case pa pala siya. So ayun, so from Top Styler by InStyler, right? Maganda siya, hindi siya malaki, at pwede mo siyang lagyan ng kahit ano dito. So ginagamit ko ito dati sa aking mga bike accessories, at saka sa mga bike parts, at saka sa mga iba pang mga bike na mga pang bike talaga. So kasi parang pang toolbox kasi yung style niya. So ayun, ito ay ginagamit ko na ito para sa aking pang coffee case or kitchen case, right? So okay, I'm sorry. So ito po pala siya yung aking lagayan po ng aking mga essentials po para sa aking pang camping, right? So actually bike na yung gamit ko, right? And also okay na rin pala siya ng ganito, okay din pala siya ganito. So wala kasi akong hindi talaga kasi full bike camper talaga yung bike ko. So yung mga gamit ko, ilagay ko lang sa bag, yung ibang gamit sa bag, at saka yung iba pang gamit na nasa pannier bag ko siya inilagay. So ayun, ito hindi ko alam kung saan ko ito ilagay, pero I think hahanap ako ng paraan kung saan ito ilagay, kasi kailangan ko pa maglagay ng doon sa harap na parang basket case, right? So yun ganun siya. So ganun, right? So nakikita yung ganyan ng mga basket case na pang front basket po para sa mga bike, right? So I think okay din naman, di ba? So hindi naman pag ganun pang minimalistic na bike camper. So wala akong tent. So
wala pa ako actually wala pa akong tent. So ayun, ito yung mga ginagamit ko lang yung mga essentials, yung mga minimalistic pala talaga yung ginagamit ko sa aking bike camper, right? So hindi pa talaga full na bike camper talaga, so minimalistic lang muna. So ayun, ito pala siya yung ginagamit ko panghuli na ito. Okay, ito yung ginagamit ko sa aking pang cooking sa mga cooking set at saka sa mga pang coffee set at saka iba pang mga gamit na pang kusina, right? While I am on the go, while I am on the go and then also on the go, right? So pwedeng magpunta ng beach, magpunta ng mga mountains, right? So ito gamit siya ganito, maganda siya ganito, right? Okay, so I think that's it for this vlog, and I hope you enjoy watching, and please don't forget to subscribe to my channel for more vlogs, and also like my video, and also please comment also in my videos kasi po napaka quiet po ng aking comment section po sa mga aking mga vlogs since from the start akong nag-vlog. So minsan na talaga yung mga viewers ko. So ayun, hindi pa rin plus 2 lang yung subscribers ko. So if ever na nagustuhan niyo yung mga vlogs ko, so don't hesitate na mag-subscribe po sa akin channel, kasi po need ko po yung subscription nyo para sa akin channel, at need ko rin yung mga views nyo sa akin channel, kasi yun lang po ang makapagpadagdag ng aking views, watch hours at saka subscribers po, para ma-monetize po ako as soon as possible. Okay, dahil meron po ako kailangan gawin po para ma-monetize po ako, para makabili po ako ng aking mga gamot, para makapili po ako ng aking monthly medicine po. Okay, so sana nga matulungan niyo po ako, at saka please help me para help me talaga. I needed your help talaga para umangat yung subscribers ko, kasi kayo na lang ang tanging pag-asa na kayo na lang ang tanging kong inaasahan na makamit ko talaga yung ma-monetize ako, right? So sana po maintindihan niyo po ako sa aking situation, right? And then talagang kailangan ko po talaga ang subscription niyo at saka yung views, watch hours po. Okay, maliit lang po. So at the end of my videos, makikita niyo po yung aking count ng aking watch hours at saka yung subscribers. Okay, so that's it for this vlog, and see you again on the next video, everyone.